Welcome back sa Let's Talk, still with the Action Officer of the Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, no other than Mr. Siegfred Duquing. Sir, kanina pinag-usapan natin ang Disaster Risk Reduction and Management. Is risk assessment also your work? Paano yan? Yung risk assessment, kasama ko po dyan yung council. Meron tayong risk assessment and needs analysis na pinapasa po natin yan sa OCD, no? So, nagpapasa rin yung nagkakandak din ng DSWD ng kanilang risk assessment, DOH. Kinokulate po natin yan. Kinokulate natin yan kasi ginagamit din ang basis yan for the declaration of state state of calamity. So paano nyo ginagawa yun? Nag-iikot kayo or what do you do? No, kasi nga meron na tayo yung mga kagandahan, nagkakaroon na tayo ng PDRRMOs, no? Mga municipal. Sila po yung nagpapasa sa atin. Okay. Then ina-assess po natin yan. Para bang kailangan ka pag may ganun sitwasyon, pag may mga disasters, yun na talaga ang trabaho nyo na walang tulugan. Yung nga po, kaya namumuti na lahat ang buhok. Di bale, marami naman kayo natutulungan eh. Sir, ngayon, let's talk about training. Do you also conduct trainings? Yes, sir. Anong mga trainings ito? Mga DRR trainings na mga sa Republic Act 10121. Nagkakandak din kami ng mga earthquake drills na sinasabi ninyo, simulated, tsunami drills. Nagkakandak din kami ng training para sa mga rescuers. Kasi meron tayong HEMS may yung staff ko is trained ng HEMS, Health Emergency Management. So ano yun, may dinadala kayong mga trainers dito? Ganun ba yun? At hindi, kayo na mismo ang magte-train? Pag may isang munisipyo na nag-request, pupunta po kami. Sino pwede mag-request? Is just munisipyo ba? What about the mga tawag doon, private entities, mga private offices or private companies? Pwede rin ba yun? Pwede rin. Actually, schools pa nga. Oo. Nagkakandak din kami training. Paano mag-request na, kunwari, gusto namin magkaroon ng parang orientations or knowledge about mga rescue? So, paano yun? They must have to write a letter request to the chairman, to the governor, at sigurado ipapasa rin sa akin. May charges ba yan? Sa amin po. Wala. Okay. Ngayon, let's say for example, may sakuna, may bagyo. May bagyo tayo dito, malakas ang bagyo dito. Gusto ko malaman yung process ng work mo. Paano ba ang proseso ng work ninyo? Let's say, may bagyong parating sa probinsya. Ano ba ang first move? Ano yung unang ginagawa ng PDRRMO? Well, may dalawa tayong stage dyan, Derek, meron sinasabi na nag-opisina kami during normal times. Okay. So, ano yung normal times? Pag walang bagyo, nandun pa rin kami. Okay. Kung merong sakuna, ayan, minomonitor natin kasi maraming dumarating na warning sa atin. From OCD, from Pag-asa, from PIA, kasi may text blasting. At saka namin disseminate na yan. Okay. Sa mga MDRRMOs, yung mga warnings. Mga weather bulletins. Talk about weather bulletins. Sabi mo kanina, may mga text brigades na kayo from PIA, Pag-asa, and other agencies. And DILG. Or the DILG itself. How reliable it is? So, paano nyo yun parang panipataw doon? Paano nyo i-check na hindi pala... reliable. Ang ginagawa ko mismo kasi, Derek, is that pag may dumarating na weather bulletin, sabihin naman natin reliable, but din chinecheck ko pa rin kasi marami namang websites na na-check din yung mga weather. Ang Pag-asa ba reliable source? Well, reliable sabihin na natin kasi sila talaga ang official na nag-feed sa atin. Sila yung official na nag-feed sa atin ng weather bulletins. Pero mas reliable pa yung outside, yung nasa sa net. Nag-check, nagdo-double check. Binibase lang, hinahambing. Bakit wala tayong Pag-asa center dito sa Ilocos Sur pala, sir? Actually, ang pagkakalam ko meron sa Sinait. Ay, meron? So, it's functioning. Yes. Like, for example, sa amin dito sa Core TV, like, sa news, pwede kami kumuha doon ng mga bulletin, updates. Yes, sir. Yes. Updated naman doon, sir. And meron din yung bago na automatic weather station din natin. So, makikita na natin yung
yung Ilocos Sur, mismo yung fino-forecast niya. Ayun, parang nasabi mo yung kanina, sir, may bago tayong, ano yung sabi mo kanina sa automatic weather station. Ano yun? Could you just give us para at least maisip mo lang, anong klaseng automatic? Is it a computer? Is it may ganito rin, may screen? No, it's a mechanism siya, no? Para siyang wind vane na nandun lahat yung instrumento. So makikita natin doon, nag-feed siya ng information through that mechanism doon sa ating console na sinasabi. Doon natin i-interpret ngayon yung kung ano yung wind speed natin, wind direction, yung humidity, yung temperature. Doon makikita natin. From that console also dito sa province, ibabato yon sa website ng isang station na yon, yung station na sinasabi kong yon. Then ma-access natin sa internet. Kung gusto mong malaman ang particular na nangyayari sa isang province, pwede na. Kung kami tatawag, makakapagbigay kaagad kayo ng parang yung weather condition, weather update. Yung weather update natin na official is from Pag-asa yun. Apat yatang beses, 5 a.m. Pero sir, ang ibig ko sabihin is, yung itong sa bagon yung Yes. So pwede pa kaming kumuha sa inyo ng mga, from kung gaano ka init, yes, nandun. Saan mailulocate ito? Nag-upisa na ba? Actually, kakukuha ko lang kahapon. Katatapos lang ng training namin kahapon sa Benguet. Okay. For the installation and maintenance of that AWS na sinasabi, Automatic Weather Station. So, most probably next week, ma-install na natin. Pwede ba mabisita namin yun? Yes. Pwede. Sige. Ganda rin. Ito, parati natin naririnig pag may typhoon, super typhoon, magkaroon ng baha or nagkaroon ng malakas na basta yung sinatawag natin na state of calamity. Paano ba matatawag ang isang lugar na nasa state of calamity just because maraming nasirang agrikultura or maraming nabaha? At paano? May criteria po tayo dyan for yung state of calamity kasi yan yung medyo pina-question ngayon. So, yung criteria po natin, at least 20% of the population are affected and in need of emergency services. Isa yun. Okay. So, 20% of the population. Okay. A greater number or at least 40% of the means of livelihood ng mga tao is affected. Like mga fishing bangkas, yung mga livelihood, mga transportation. Third, major bridges are impassable for at least 1 week. Kasi dun nawawala na yung commerce Nakakat na kaagad yung halimbawa, impassable yung bridge. Yung commerce hindi na normal yung Number 4, widespread destruction of fish cages, fish ponds. Yun po, isa. Poultry, livestock. And number 5, yung epidemics na po yun. Yeah, yun of course. Yung mga criteria. May mga Ngayon, pag isang lugar nag-declare, sino nagde-declare ng state of calamity? Is it sa inyong office yun? Tapos i-recommenda nyo sa council? Tapos i-recommenda sa national? No, ang dalaw pwede dyan is the president pag sa national, and then the local sanggunian. Sila, okay, local. Through the endorsement of the PDRRMC, the council. Parang kayo mag-endorse pa rin, no? And the final approval will be the sanggunian bago maipasa sa ngayon. Pag ang isang lugar nag-declare ng state of calamity, gusto ko lang sir malaman, siyempre kailangan natin ng tulong kaagad. So, paano ang proseso niya? Like, for example, may nasira na ang bridge. So, sino usually ang dapat puntahan ng Kagaya ko, ako tao. Sa inyo ba ako dapat dumiretso? Sir, kasi ganito, so, actually, yun na nga, nasira na yung bridge namin, unpassable na yung area. Kayo ba kukontakin namin o yung
daan muna ako ng barangay captain or mayor. So yung maganda po yan kasi ito po yung coordinating during emergencies po natin. May coordination po tayo. Sa barangay po, sa city or municipality, pag dalawang barangay ang affected or more, pwede nang sa munisipyo po yon. Okay. So pag yung barangay mo lang muna. Okay. So pag sa province naman, pag 2 or more cities or municipalities are affected, pwede na tayo mag-intervene doon. Pwede na. Pwede na. Okay. Sa NDRRMC naman sa national po, if 2 or more regions are affected, ganun din po yun. So, national na po yun. Okay. Nako, sir, marami pa akong dapat tanongin sa'yo. Marami akong natutunan na sa dalawang segment natin. Pero diyan ka muna. Well, sa pagbabalik po natin, final stretch na po ng Let's Talk at pag-usapan pa rin ho natin kung paano nga ba, lalo na pag may mga evacuation, paano ang proseso, ano ba dapat ang gawin natin. Yan po sa pagbabalik ng Let's Talk.